Yung sabi niya sa akin, nung first niya hilot niya sa akin, is yung uterus ko daw mababa. Again, may na-feel talaga ako nang ginagawa niya yun. Pero, hi guys! Today is the 25th of February 2020. And as you guys see sa title natin, itong vlog na to is yung time na nagpahilot ako sa Pilipinas nung last na uwi ko. Ililive ko yung playlist ng Philippines vlogs ko dito sa taas if interesado kayo panoorin yun. Hindi ko na-include ito kasi na-delete ko siya, na-recover ko siya nung nakauwi na kami ng Australia pero nakalimutan ko siya. Tapos couple days ago, I received an email telling me na magpahilot ka. So naalala ko, na-recover ko na pala yung file. So now I'm ready to upload it. Anyway, kaka-edit ko lang nung clip na yun, yung hilot na clip. Gusto ko lang din i-explain yung mga pangyayari kasi ang daming nagtatanong nung last na uwi ko, nung early 2019, kung bakit daw hindi ako nagpahilot, or ang dami nagsasabi na magpahilot ka, or like nung nakauwi na ako ng Australia, sabi nila bakit hindi ka nagpahilot. The main reason why kung bakit hindi ako nagpahilot, kasi hindi ko talaga alam kung ano yung estado ng aking, alam mo yon, hindi ko alam kung may laman ba siya noon or wala. Obviously, wala pala siyang laman, pero hindi ko alam at that point in time, kasi hindi ako makapag-PT. Number one rule namin dalawa ni Dan is hindi ako pwedeng mag-PT na ako lang mag-isa. Kailangan kasama siya kasi alam mo yun, gusto niyang kasama siya sa journey and all that. So, nire-respeto ko yun. Hindi ako nag-PT nang nandun ako. And ayokong magpahilot nang hindi ako sure na, alam mo yun, may laman ba or wala bang laman. Now, this time around, nung recent trip namin, nagpunta kami ng Boracay, diba? Dinatnan ako. Dumating yung period ko when we were in Boracay. Sabi ko, perfect timing. Sinabihan ko agad si mama na magpapahilot ako kasi kakadating lang ng period ko. And sakto din kasi kasama ko si Dan. Kasi kapag mga ganitong mga sitwasyon, gusto ni Dan na nandun siya, nandyan siya, katabi ko as much as possible. So sinabi ko kay mama. So si mama, naghanap siya dun sa lugar namin ng maghihilot nga. So itong clip na to na makikita nyo guys, this is actually my second time na nagpahilot kay ate. So, same person yung naghilot sa akin. Yung unang hilot niya sa akin, hindi ko siya na-vlog kasi sobrang biglaan siya. Bigla na lang dumating si ate, tapos ligo ako ng madalian kasi kailangan maligo before ka hilot kasi after hilot, hindi ka na pwede maligo. So, ligo ng madalian, tapos naghilot si ate. Yung sabi niya sa akin, nung first niya hilot niya sa akin, is yung uterus ko daw mababa. Yun yung pinakaunang sinabi niya, mababa. So, hinilot niya para maakyat, tumaas, para maitaas ata yung uterus, or basta maiakyat yung uterus kasi nga sabi niya mababa daw. Now, yung plano sana namin is gawin yung second and last hilot the same day na we leave for Australia, like papuntang airport, alam mo yun? Kaya lang na-move siya ng one day before kasi meron kaming bigla ang plano na pag-usapan namin na mas madali para sa lahat na umalis na lang kami one day before tapos doon na lang sa city magstay sa hotel tapos kami na lang yung pupunta sa airport. So biglaan na naman, ito na yung second and last hilot. Ito yung mapapanood nyo na video. Sabi ni ate dito sa video na to, nung hinihilot na niya yung tiyan ko, sabi niya medyo umangat na daw yung uterus, like after no first hilot niya, which is good. Na naghihilot siya, in fairness naman guys, nafe-feel ko talaga na may gumagalaw talaga. Kaya I went for the second hilot. Also, pinahilot ko din yung shoulder ko or yung arm ko. Kasi nga, sobrang haga ni ate dumating sa bahay and kailangan ko nga maligo, diba, before niya ako hilutin kasi hindi na ako makakaligo after. So, nung dumating na siya, na-shock talaga ako kasi sobrang aga niya talaga. So, sobrang bilis ko naligo na parang nagalaw ko ata ng di ko malaman-laman yung kamay ko. Naliligo ako kasi tabo. So, pinahilot ko din yung part yun pero wala po siya kinalaman sa alam mo yun, dun sa uterus and all that. Pero pinahilot ko tong area na to. Tapos si Dan din, nagpahilot din siya. Though, hindi siya masyadong naintindihan ni Dan. Kasi of course, like, wala namang hilot dito guys sa Australia. Hindi niya talaga maintindihan. Yung alam niya na massage is yung massage. Yung like, medium hard massage. Yung kay ate, soft lang siya kasi nga, hilot lang siya, diba? So, hindi siya nagustuhan talaga ni Dan, pero nirespeto niya na ako naniniwala ako doon. And alam ko naman na hindi lahat naniniwala. So, kung hindi man kayo naniniwala sa mga ganyan, okay lang. Para sa akin, wala naman kasi talagang mawawala. Wala talagang mawawala as long as sure ka na walang laman yan.
Music, uy. Sabi? Natarong na? Natarong na daw, ma. Balik, ay. Ya, unsa man te hiluto na ko sa mama te? Ha? Minister hiluto na ko. Yan na lang minister hiluto si mama. Kalima na. Ay, nakaliman na. Uy, hiluto ti gawin sa Manuel. Di nasakit na, di pa rin sa ito ko. Anisaka na, te? Unsa ka te? Ako lang yung bukton. Iya, lagi bukto. Iya, magipaspasan og di. Ano mo ayo. Shower na ka. Magipaspasan man yung bubuday. Na shower pa ka. Pinakalit di akong bukbo. Pinadali lang. Pinaptik. Pagkikay ko giwa Sindan, kaon pa siya. No, ayun natin. Bali ana. Dahil yung kilo o isa. Akin sila. Kombo ba? Kombo pro. Nako ay. Kung nadala, maragawa kay gani na. Kung ano na. Sa lang dati. Sana. Lisan ko na dali. Tabangan lang na preste, kapinom na na. You will like this. Feels cool. You like massage? Aday. Yeah. Nanti ka siya massage. Come here. Wait, anday na. Go, malag. Asa man talik ko doon siya, te? Sige. Sit there, babe. And then, you face me. Yeah, so she can massage your back. Hala, si buang, si Win. Sige, Win. Kolokoy na. Nakolokoy na.
Power siya ngayon. Uy, ngusubit ha? Tirada. O, Derwin. Nahugog na. Relax ba? Sarap gawin. How do you feel, babe? Sinakan mga resibo dito ka. Ah. Asang gawin daw? Mga resibo. Oo, resibo din. Panuhod niyo. Ano hote? Panuhod niyo. How do you feel there? Sakit? Does it hurt? Na? Sakit? Dili man daw. Ha? Dili daw. Ay, kakawin? It's not sore or anything? So, yun yung nangyari. Kung nandun lang ako, magpapahilot pa din ako kay ate kahit na like hindi siya nag-work, magpapahilot pa din ako ng magpapahilot. Kasi, again, may na-feel talaga ako ng ginagawa niya yun. Pero, feeling ko naman hindi siya mag-work agad-agad kasi nga 2 hilot lang naman yung akin, diba? Before pa kami nagpahilot, of course, nagpa-check na kami kasi ang dami na namin pinagdaanan na dan when it comes to like laboratory test and all other tests. Alam na namin na open yung fallopian tube ko, na hindi siya blocked, na okay lang siya doon. And nagpa-scan na din ako doon sa pelvic area. And sabi nila, hindi naman daw, wala naman daw problema sa uterus ko. Yung thickness niya, very good naman daw. So, yeah, very good naman daw. Pero sabi ni ate, nung hinilot niya ako, yun nga, medyo mababa daw. So, yeah, hindi ko alam. Pero, yeah, yun yung aking experience. Kung uuwi man ako ng Pilipinas, and walay pa din, magpapahilot ako kay ate ulit. Wala namang problema doon. Kay Dan, okay lang din naman sa kanyang pahilot ako. Again, as long as sure ka na wala siyang laman. So, kung tatanungin niyo ako kung masakit siya, hindi siya masakit. May mga times lang na medyo dinidianan ni ate kasi nga parang inaangat nga niya yung uterus mo, diba? Kasi nga yung sa case ko, mababa daw. Pero hindi siya like masakit na masakit talaga. Para lang siyang massage na parang medium, ganun. Like masakit lang siya kapag ginawa niya yun. Pero after na nun, like kapag wala na yung kamay niya sa tiyan ko, wala na. Wala talaga. So, kung gusto nyo lang naman itry, wala namang mawawala. Pero yeah, yun yung aking experience. Huwag na lang natin tanungin si Dan kasi sasabihin niya na hindi niya nagustuhan kasi hindi yun yung massage na ina-expect niya. Pero, yeah, that's it for this vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe. If you haven't yet, I hope to see you guys soon. Be good. Bye! Mwah.